Yes, mga bay! This is BBTV, that's Bisayang Vlogger TV, and welcome back sa aking What's up mga bay sis? Since naman dito sa state of calamity, i-lockdown man kita din dapitan, no? So nagpundo lang kita sa balay. Unya, kung naka sa balay, wala kay buhaton, yaw-yawan dyan kasi ang mga bay sis. So, nag-list ko og mga things, or mga words, or mga phrases, or mga sentence, or mga istorya sa imong mama or mga famous lines sa imong mama basta mangyaw-yaw na siya sa inyong iba naman dito mga famous line yung mga mama, no? So, ingani ni siya. First, ingani oh. Baylo ko kwarta. Ha? Pwede yung baylo kwarta? Naman. 50. Inagpaningil mo pa masuko. Sa ko mama, man ako'y kwarta. Ma, maningil ko si mong baylo. Let's get ready! Kapag bata, di ba naman mabuhay ha? Wala ka di ha? Katong mga bugas na yung gitang kaon pang ulit ka maningin. Kamu? Makayo lang yung malang siya. Abangan siya ko ninyo? Sige, paningin. Sugas-sugas paningin. Mo na lang to. Oh, di ba mga baishis? Ingana atong mga mama ato sa atong balay. Kung maylong kwarta pa smile. Pero tinglon, murag palayason lang kita sa balay, no? Palayason dyan, i-recall yun ang atong pagkaanak. Di ba? Magyaw-yaw dire, yaw-yaw dire, yaw-yaw dire, yaw-yaw dire. So, asa na siya magyaw-yaw, no? So, kani ikaduha. Ingani po, makarelate po may ano. Ikaduha, ingani oh, ingani oh. Mga tayo, sudaan, igutom na ko. Ano sa rep? Nalit ay rep. Oh, tayo sudaan. O, di ba? Relate sa mo to. Di ba? Kana mangutana kag tarong nya tubagon kag tarong-tarong pod, di ba? Di ba lami na jud dilan jud mawa na jud atong mood mo kaon, di ba? Ingana na to mga mama. Syempre, kung wala jud putay kwarta, wala jud putay sudan, no? Di ba? So kani katulo. Ka-relate na pud mo ani, makarelate mo. Ay, grabe lagi na to mga mama kayaw-yawan. Yani o yani. Yan. Mauna, sige gisbok, masakit na yung pinan. Ha? Ha? Saan mo minor yung sige gisbok? Buntag, gisbok, kodto, gisbok, hapon, gisbok. Ako lang ng putos gisbok. Ha? Mauna, sige sakit na yung pinan, ha? Kanya, hala, abangin na yung cellphone. Yung cellphone, tatawawan ni mo lakala. Ay, kung sa mukha ha, ay kung sa mukha. Ay, connection sa Facebook. O, diba? Relate ka to. Diba? Relate ka. Kanang ganing feeling ha. Maghilantan ka, maglabad imong magsakit imong tiyan, magunsa pa nga sakit sa imong lawas, ag pasuminglan ka ng mga cellphone. Naglibog na lang jug ko, nga cellphone ang pasuminglan. Nga, cellphone na ganda sa itong lawas, no? Pwede sa kaon, sa air, sa kuan, sa mga butang, sa itong mga palibot, no? Bilang yung pasuminglan ng mga cellphone, yan, at itong mga mama, no? Kaya di ba sila kaya bang magamit sa itong mga cellphone? Diba? So, kani sunod. Kani, relate po mo ani. Kina-relatan sa mo ani. Na, pala ko sa antuhos. Ako kita. Ini ha? Saan din ni? Ha? Kakita, dirako lang ng mata. Diba mo sa Facebook, maglurat ka, ha? Ha? Ikaw masugot, kuwan dyan mo ka, ha? Pangitaan lagi sa mata, sa baba. Diba? Aminin, nakabuhat ka adto, ingad to no. Nga na, mangita siya ka palusot para di ka matandog sa imuhang giduwa. Mo nang kasama siya sa imong mama. No? Pero, kung kaya na dyan po nila nga kwaon ang ilang mga butang, di lang ito po manugo, no? Charot. Bitaw. So, kaning next video, makarelate sa mo ani. Ay, kwarta ma. May lapag kwarta. Sige ka pa kay kwarta. Pagtuloy mo na ko. Di ba ko kwarta? Lah, ko ba na ni Doron? Bigyan mo tayo. Amo ka dito. Diba? Kanang nga kagwarta sa imong mama. Nya, before kahatagan, yaw-yawan kagdaghan pa kaayo. And the worst thing, nagkahumag yaw-yaw, dili pagod kahatagan. Sakit kis gibate ni mo no. Di po siya kahatagan pero ikaw na kwarta, mamaylo sila. Pabayloon ni mo, nya, umaningil, marag ikaw pa yun nasa, di ba? So kanay mo ni last. Mo ni ang last nga most murag kasagaran jud po ni siya kanang
kita tanan jud murag naka-experience og ingani sa ato ang mga parents or ingani ang the way nga magyaw sila nato. Oh, naglingkod na pod mo. Sige na po silpon. Alright, o diba? Ginamitan ka ng dahas. Ginamitan ka na ng mga silhig, walis tingting at iba't ibang mga uri ng mga pambunaw sa lawas nimo. Diba? Tingnan na atong mga mama. Alright guys, sumoto siya ang most common jud nga ma-experience nato sa atong mga mama. Most common nga mga famous nga line kaayo mo dyan na yung mga kasagaran ko magyaw-yaw mo dyan na bulitok sa ilang mga ba. Sumoto siya mga common line. Balik-balik o balik-balik. Bragabas. So, before ending this video, I would like to give some advices with regards to the videos nako. So, ako lang sa advice nga dili man siguro po tayo nga naon sa itong mga mama no, kung dili lang po tagahig uno. Musunod lang jud po tayo kung sa ilang isugo no. Anyways, mamuot lang ta magunahon na ba nga nga na ilang mga reaction na to. Pero at the end of the day, dapat mapasalamatan nga punta nila kay syempre sila wala ba tayo risk kalibutan kung wala sila, di ba? So dapat dili ta mo like musukol or anything nga makapa-hurt nila. Alright, that's the end of our vlog for today and I hope that you have learned a lesson for that. Alright to the left, to the right. Giling ng sabay-sabay, babay supply. Bitaw, for the next video, I don't have still any ideas kung siya ako i-content. Kung na may gusto nga ipa-content or any challenges na gusto niyo ipabuhat na ako, just comment down below. And ako ang siyang pilian kung unsang ako ang buhaton to my next vlog. And I hope that i-like ninyo and i-subscribe ang akong YouTube channel, then invite. Thank you, bye!